Sa bayan ng Balawan, La Union, nasawi ang isang motorista matapos mabangga ng isang pampasaherong bus. Patungong norte ang bus habang pa-south direction naman ang motorista nang bigla umanong agawin ng motorista ang linya ng bus. Itong motorcycle po ay nag-swerve sa opposite lane. Yun nga, nasalubong niya yung parating na passenger bus. Sinubukan pa umanong iwasan ng driver ng bus ang biktima pero nagpang-abot pa rin ang mga ito. Sa bayan naman ng Aringay sa nasabi pa ring probinsya, nasawi ang 14 anyos na binatilyo matapos mahagip ng isang pampasaherong bus sa National Highway. Minamaneho noon ng biktima ang kanyang bisikleta. Isang tricycle ang nasa unahan nito habang nasa likuran naman niya ang pampasaherong bus. Lahat ng mga sasakyan nasa inner lane at patungong north direction. Yung passenger bus po natin is tried to overtake outer lane. So bigla naman pong nag-right turn yung ating bicycle wherein doon nga po nag-collide po sila doon. Inaasahan pa raw ng La Union PPO ang dagsari ng mga motorista habang papalapit ang undas. Mga slow-moving vehicle, we have already a provincial ordinance with regards sa using the outer lane. So yung mga identified na sasakyan ay yung mga tricycle, motorcycle, including the bike. So gamitin po natin yung outer lane kasi doon po tayo na-design na dadaan. Kasi yung inner lane po natin is fast lane yan ginagamit ng mga mabibilis na sasakyan. So, Joan Punsoy, Balitang Solid North.